Magandang araw sa inyo mga idol, no. Meron na naman tayong customer ng ating produkto na Aero Metal Guard saka Magic Guard. And dito sila, sir. Sir, anong pangalan mo, sir? Ernesto Ronnie Tamayo. Sir Ernesto. Alright, nagpunta kayo sa akin dito, sir. Napanood mo ako sa aking YouTube channel. May problema ka daw kasi baka daw hindi pumasan ng smoke belching itong sakyan nyo. Yun. Ito si sir. Ito pa, may kasama siya. Sir, anong pangalan mo, sir? Bong Boses. Yun, para makita ka sa YouTube channel ko, sir, no? Sa aking FB page. So, ito po yung kanilang company. Sir, tanong ko na lang din sa inyo, ano ba yung inyong business na para baka may makapanood sa atin na kailangan yung serbisyo nyo? Moving company. Moving, ang mga delivery. Alright, pwede nyo pong nasa Facebook yan, no, mga idol. Pag gusto nyo meron kayong moving company, yung mga delivery, no? Deliver, nag-i-impake rin ng mga. Nag-i-impake. Alright. So ngayon mga idol, so tingnan natin kung mausok itong sakyan nila, sir, kung papasa po kasi kailangan daw po sa business permit ay talagang pasado at walang usok. So ang usapan namin ni sir, pag walang pagbabago, wala kang babayaran, sir, no? Tama, no? Sabi mo kay boss, no? Sige sir, pakipa-under mo nga itong sakyan mo. Diretso tayo, mga idol. So ito ang deal natin, mga idol, ay wala pong babayaran pagka walang nagbago. Alright. So alam niyo na, L300 to mga idol, suki ito ng mga smoke belching. So mga idol, pag ito ay nakita niyo sa video at binagsak pa rin ng mga magte-test, kayo na maghusga, no? Alright. Sir, halika nga sir dito. Sir, dito ka sir, dito ka. Para kayo po makakita, pakibidyohan niyo po ako ganito. So i-rev ko, pakihawakan mo sir, Sir, pakiganyan mo, Huwag kang malikot, yan, ganyan lang sir. Ako magtatapak kung halimbawa, yan, pag ganyan lang sir, yan. Halimbawa ako yung smoke belching. Okay. Mausok ba? Mausok? Sige sir, bakit natin yung yung nakita nyo naman na yung usok yung po yung tinanggal mo pala yung cover ng yung takip, nagtalsikan yung yung tubig. So niluwagan ni sir yung Ito sir, dito lang po nilalagay itong Magic Guard yung aming ilalagay, no. Alright, sige sir, pakilagay mo doon. Ikaw na maglagay. Yan, ito pong Magic Guard, yan ang naluwagan ko na yan. Ito, yan, tanggalin niyo po yung takip niyan. Sige, lagay mo na sir. Lahat po yan sir. So mga idol, ito po yung 500 ml po na Aero Metal Guard. Pang-truck po ito. Good for 7 to 12 liters po isang ganito. Kaya medyo malaki. Ito na yung pinakatatay niya. So nakita natin yun, medyo mausok sir, no? Alright, so nilagay na ni Sir Idol yung Magic Guard. Magic Guard yung ating nilagay. Nilawagan mo pala sir yung cover ng radiator. Ito balsik yung tubig. So inano ko na. Okay sir, nalagay mo na. Pakibaba mo na sir, pakilagay mo itong takip. Alright. So mga idol, itong Magic Guard or Aero Metal Guard sir, padaan mo na. Okay sir, ayan, dadaan pa. Alright, dito lang kasi kami sa sa karsada mga idol. So, kunin ko ito sir. Tapos sir, pakibaba mo na. Alright, so magre-rev tayo ng 1 to 3 minutes mga idol para ma-mix yung Magic Guard sa parts ng makina ni Sir Idol, no? So yun. Ayan, bababa lang ni Sir. So nailagay na yung Magic Guard. So ang trabaho po ng Magic Guard or Aero Metal Guard, lalagay mo sa yung makina. Ito po ay engine protection mga idol. Pinapatagal niyang buhay ng yung makina. Benefits na lang po niya, tumipid sa diesel, sa gasolina, pwede rin po sa gasoline engine. Ang benefits niya, long life ng engine, number 1 niya. Kaya kada change mo, lalagyan mo yung mga idol. Maraming tayong mga suki dyan mga idol. Ay nilalagay po yung Aero Metal Guard, Magic Guard sa kanilang makina ay engine protection. Para iwas gastos, iwas overhaul. Saka yung smooth, yung bilis, yung hatak niya ay talagang napakaganda. Marami tayong mga video niyan mga idol. Alright. So nilagay ni sir yung cover. Yun. O yun, bababa na ni sir yung cover. Yung upuan. Sir, dito po kayo. Tingnan mga ilang minuto. O, mimix lang natin yung Magic Guard. Alright, so binababa na ni sir. Pre, ikaw nga mag-video dito. So hindi tayo nagkakat ng ating video mga idol para sabihin nyo naman wala tong daya, no?
Kasi itong aming usapan, wala pong babayaran to sir. Yan, pag ganyan lang bro. Yan. Yan. Yan, ganyan mo. Ay. Sir, ikaw magtapak, sir. Sir. Tapakan mo nga, sir, yung tapak ng asbo. Oh, ganun magtapak ang mga asbo, sinasagat. So mga idol, pag ito hindi nakapasa, kayo na lang po maghusga. So merong magic yung kanilang pantes. Marami na po kami mga ganyan mga idol. Binabagsak nila kahit ay ganyan nga yung uso ko, grabe, napakalakas na po ng RPM niya. O yan. So ayun sir, nakita mo no? O yan na. Huwag kayo sir maghuhugas ng tambutso. Nakakasira po ng muffler yan. Aero metal guard or magic guard lang yan mga idol. Pwede na. O yan. Nakahalo na kasi mga idol yung magic guard sa makina ni sir. Sa katilang niya napakalakas ng makina niya. Sir, yung RPM na yon, pinapakita ko po sa inyo na kahit ganun mong RPM mo ay talagang yung usok niya minimal lang. Alright ba sir, no? Okay. O yun. So mga idol, diretso mo na yan sa pang test mo na yan. So andito yung video, pag binagsak pa nila to ng mga smoke test, meron silang magic sir, no? Baka naghihingi sila ng padulas. So itong aero metal guard or magic guard sir mga idol ay nasa tama lang na proseso na ganyan yung usok ay talaga nga pasado. Sir, nakita mo na? So yun, maraming salamat sa ng aking video mga idol, no? Kung gusto niyo umorder ng magic guard or aero metal guard, PM nyo na. Nandito sa link yung yung ating Shopee account kung gusto niyo mag-order. COD to, papadeliver ko mismo sa inyong bahay. Kakatok yung bakit Tama mo sir, nakita mo na totoo, no? Alright, so maraming salamat sa inyo mga idol ha. God bless every day and woo! Bye-bye!